Ang pagong at ang unggoy. May isang unggoy na nakatayo sa gilid ng ilog at tinitingnan nito ang isang pagong na lumalangoy laban sa agos ng ilog na may daladalang puno na tinangay ng baha. Ito ay isang batang puno. O unggoy, meron ako nakuhang puno ng saging. Unggoy, pwede mo ba akong tulungan upang maiakyat ito at ating maitanim? Ito ay lalaki at tayo ay magkakaroon ng matatamis na bunga ng saging. Si Pagong siyang humila ng mabigat na dulo ng puno, ang ugat at ang katawan nito papunta sa taniman. Habang ang unggoy naman ang siyang nagbuhat ng konting dahon sa dulo ng puno ng saging. Talagang tamad na unggoy. Nang ang Pagong ay hindi nakatingin, ang unggoy ay lumulukso-lukso sa mga dahon. Ang unggoy ay maliksi, ang unggoy ay mabilis, ang unggoy ay naglalaro ng ungguyang paglilinlang. At siya namang hila-hila ng Pagong sa taniman nito. Ang Pagong ay gumawa ng butas, hinila nito ang puno pababa sa butas at tinakpan ang butas ng lupa at sa palibot nito. Sa madaling panahon, ito ay lalaki unggoy. Magtulungan tayo na alagaan itong puno. Tutubigan natin ito, kukuhanan ng damo ang paligid at tayo ay magbabahagi ng bunga nito. Magbabahagian tayo, sabi ng unggoy. Sang-ayon ako. Ang unggoy ay umakyat hanggang kalahati ng puno, sa ilalim banda ng mga malalapad na berdeng dahon. At gamit ang kanyang malalakas na mga kamay, ay pinutol niya ang puno at sabay takbo, dala-dala ito habang tumatawa. Tinanim niya ang kalahating puno sa mamamasamasang bahagi ng lupa. Sa madaling panahon, siya ay magkakaroon ng mga saging, sa isip ni unggoy. Ang Pagong ay nilagaan ang babang bahagi ng puno. Ito ay walang maberdeng mga dahon. Ang Pagong na may karunungan, ang Pagong na mabagal, ang Pagong na nakakaalam ng pagungang kaalaman. Lumipas ang mga araw, ang babang kalahating puno ng saging ay naging maberde. Nagkaroon ito ng mga dahon at may pasibol na mga maberdeng bunga ng saging. Si unggoy naman, na may kalahating puno ng saging, ito ay nalagas at namatay. Walang naiwan kahit na ni isa. Ang Pagong ay nagtrabaho ng husto sa paligid ng kanyang puno. Dinadamuhan niya ito at dinidiligan. At ngayon, meron na siyang malalaki, mahahaba na dilaw ng mga saging na nakabitin kasama ng iba pa. O unggoy, pwede mo kaya akong tulungan? Akyatin mo ang puno at kunin mo ang mga bunga nito. Hindi kasi ako makaakyat sa itaas. Ang unggoy ay maliksi, ang unggoy ay mabilis, ang unggoy ay naglalaro ng ungguyang paglilinlang. Paakyat ng puno, pumuntang taas, at doon ay pinitas niya ang mga saging ng paisa-isa. Binalatan ito at kanyang kinain ang masasarap na bunga. Tinapon niya ang mga binalatan nito na natamaan si Pagong. Ang unggoy ay kumuha naman ng saging at kinain ito. Sabay tapon ng binalatan nito pababa na natamaan ang Pagong. Saging pagkatapos ng saging. Ang unggoy ay maliksi, ang unggoy ay mabilis. Ang unggoy ay naglalaro ng ungguyang paglilinlang. Pero ang Pagong na hindi napapansin ng unggoy ay umalis at kumuha ng mga tinik at naglagay ito sa palibot ng puno ng saging na may karunungan, ang Pagong na mabagal, ang Pagong na nakakaalam ng pagungang kaalaman. Nang ang unggoy ay tapos na at siya ay nabusog sa pagkain ng lahat ng mga dilaw na saging, lumundag ito pababa ng puno. Ang mga tinik ay natusok sa ilalim ng kanyang paa habang tumatakbo. Napaupo siya habang tinatanggal ang mga tinik sa kanyang mga paa. At siya ay puno ng galit. Siya ay tumakbo ng maliksi at mabilis niyang nahuli ang Pagong. Dadalhin kita sa may bangin at ihahagis pababa sa mga bato nang ang iyong katawang bahay ay mababasag. O di kaya dadalhin kita sa tuktok ng bulkan na may mga lava at itatapon kita sa apoy. Oo, sabi ng Pagong. Itapon mo ako sa apoy. Ihagis mo ako sa bangin sa may mga bato.
Lahat ay gawin mo, unggoy, pero huwag na huwag mo akong itapon sa ragasan ng tubig sa ilog. Aha, iyan pala ang nagbibigay takot sa iyo, sabi ng unggoy. Ang unggoy ay tumakbo, dala-dala ang pagong sa gilid ng ilog, at inihagis niya ito ng pagkataas-taas. Ang pagong ay nahulog sa tubig na tumilamsik, at ito ay pumailalim. Pagkatapos ng ilang sandali, pumaibabaw din ito. O unggoy, di mo ba alam na gusto ng mga pagong na lumalangoy sa ilog? Ang pagong na may karunungan, ang pagong na mabagal, ang pagong na nakakaalam ng paggungang kaalaman.